Yeah. Piso. So we're here in Cebu Ocean Park na nga sa no. And oh, fishes. Oh. Yeah. So ikot-ikot tayo. Ayan, naming isda. Mungit. Pang tinabal. So yan. Oh, ito malalaki. Ito na isdaan ni Mamsa. What kind of fish is that? Paku? Ha? Pakol? Belly paku? Pakol? Paku. Ah, red belly paku. So, ano kaya to sa ano? Bisaya. Eh no, kaso lang nagre-reflect. Marami pa ditong mga isda, mga sano. So, sa mga hindi pa nakapunta, punta niyo, 800 per head. Ito may mga maliliit. Ito puti. Parang albino. Ayan. What is this? What is this fish? Yan laki. Shark, what's that shark? Yan na, sorry. Yan na kulot. Maybe fish. Looks fish. Saan sila? Salt water ni sila gyapon? Oo, kubasa. Lagi daw, maramag. Maramag. Dili common sa salt water ni mga naunga. Ah, well, Ocean Park eh. Big na. Mekong giant catfish pala yung ano, tapos yung giant arapaima, yung makaliskis, ito yung alligator gar. Picture mo. Kuya, picture. So ito, electric catfish. Ito. Ayan, may malaki sa loob mga sano. Ayaw lumabas, nahihiya. Ayan, catfish. Sa family of catfish. Emperor blue. Ayan sila, mga emperor blue. At saka yung mga, yung orange, yan yung colored tetra. Ayan, ito na naman sila. Ano. Ayan. Sarap kaya siguro ito ihawin. No? Ayan, nalalapad. Ayan. Ayan. So si mga birded dragon. Ano ba? Ano yung birded dragon? Where's that? Di ba yun ano? Lizard. Oh, that one. No, Parang I ano? found it. Di ba yun hambubukag? Let's go. Hello, guys.
like welcome to the statue You of want unknown. a picture there with the statue? Ito si ano, iguana. Mama, look at Mama. Iguana. Kulay orange. So, yun yung iguana. Yan. Common yan. So, sa area naman to, mga iba't ibang lizard. Saka may mga water animals. Oh, cockroach. Madagascar using cockroach. Nako. Ipis. Ipis pa Madagascar, oh. And look at the small fishes. Oh, tarantula. Ito mga gumagapang dito. Yan, oh, Madagascar, oh. Imported ipis, oh. Ito. Ito yung hindi nawawala sa mga zoo. Python. Yellow. Ano to? Burmese python. Burmese python. So, hindi yan nawawala mga sa mga zoo o mga lugar na pagkakalibangan. So, another Savannah monitor lizard. Savannah monitor lizard. So, ito snake, mga python, mga python tong mga nandito, mga sana. Kasi walang pangalan eh. Ayan, kulay orange. Where are we? This is our guide. Oh, come on. Let's go. Our guide is heading to the elevator. We're heading to the escalator. Yeah. So, hindi maraming tao masyado. Ayan. So, akyat tayo. So, punta pa tayo sa taas para sa iba pang mga tanawin. Ano nito, oh? Parang nasa ano tayo? Parang nasa cave. 'Di ba? Ayun. Parang nasa cave tayo. Loris. Oh. So parang ano lang siya. Parang nature lang. Don't. Hala may nectar, 100 per cup. Patong ang no. I don't Ang lores ato, loro mo na siya. lori picture. I think I'm Do gonna you want that? No, do you feed them? There's the loris. Hindi ba ito loro? Parang loro to sa atin. Hindi, I'm not sure ha. Comment lang mga sano kung ano to sa atin. It is loro. Basta ang tawag dito, loris. So, tingnan natin kung nasan pa yung iba. go back, please. Yeah, don't come here. Wala. So, kunan natin sa malapitan. No? Ano sila, oh? Maamo. Ayan, oh. Hi, Lori. Like and subscribe to make this Lori's happy. Ayan. Aba yun. Dalawa nagliligawan. So, nandito tayo sa Seven Seas. Ano yan? What is that? Hey, look. Viewers, if you wanna come us, we have so many things. You can fly us with us and hang out with us. Now let's continue to the seas. Okay, let's go down. Yan yung guide natin. Ito. Kaso maglalagay tayo ng music malamang dito sa ating video. Oh. Ito mga ano na to. Si water na malamang to.
Tingnan natin itong mga isdang to mga sana. Ito oh. Ayan oh. Sapsap. Ayan. Babalikan naman sila. Kakaintindihan talaga sila. Ito na ako sa kitang. Yan kitang. Yan naman sila. Wow. Malamang mga ano na dito, mga seawater fish. Eh, kung sa Bisaya, kitong oh. Ayun, kitong. Ayan. Yan si kitong. Wala pa ako nakikita ng danggit dito. Ayan sila. Wala pa ako nakikita ng danggit. Ayan, may bata makulit na. Hindi naman ganun karami, pero sila yan si Nemo. Ayun, ayun, tagusa no, tagusa. Ayun yung dalawa. Ano ba naman itong kinikilabutan itong isdang ko ah. Look at this fish. Parang kinikilabutan no. Goosebump. Dami nila. Pwede lang. Hindi marinig ko. Ito talagang kakain natin to. Ayan o. Kumbaga sa Tagalog yata ito yung kitang. Ayan. Mga seawater na ito mga sano. Hindi ko alam mga sano kung ayan ano itong ano nga itong mga isdang to. Ito pa pala, may higit pa palang kinilabutan na isda dito mga sano. Yung kaninang mamaliliit, akala ko yun na yung mga kinilabutan dito pa pala. Kasi nagtatayuan yung mga ano nila. Fins. Wala akong nakikilala sa isdang ito. So ito yung stonefish mga sano, ayan oh, hindi halata oh. Para nag-blend siya. So ayan oh, galaw ng galaw yung mga. Ayan. And it's alive. Itong stonefish is one of the dangerous species ng isda. Kasi venomous yung ano niya. Pag napakan mo, natusok ka. So dito naman, iba't ibang klaseng eel. Ayan. Baka mayroong bakasi dito. So ito is seawater eel. Ubod. Kumbaga. Ganyan pala yung itsura nila pag alive. Ibang iba sa merkado. Sa palengke. This is the bakasi. Ito yung bakasi or yung eel na kinakain. Exotic food Wait, yan. there's Ayan, eel oh. there. There's Yeah, an there's eel. eel. There's a lot of eel, oh. Oh yeah. Ayan, nilalarang to. Ayan, yan yung isa sa mga species ng eel na kinakain namin dito sa Cebu. Nagawang larang. Dito. Parang dito na yung mga show yata.
So, miss, ano to? Water activities? Yung nandito? Snorkeling, sir. Hanggang tayo. Ah, Try dito, sir. Nice yun yung helmet dive. Helmet dive, yun ang pinaka-nice. Mag-walk pa siya underwater, sir. Na siya ka-open divers. Ano siya? so, snorkeling 1,000. Snorkeling plus stingray feeding. Sea trek. Ang sea trek mo, 1,000. helmet dive. Mo na helmet dive. Okay. Sige. Sige, sir. Thank you. Narat- Sabi, Marius. Ah, siya ba? Sorry. So dito mga sano, pwede kayong mag-ano dito. Ano ba tawag niyan? Fish therapy. Ayan. Upo na kayo dyan. Ayan o. Pwede kayo upo. Ano lang dyan. Babad-babad lang yung mga paa. Tapos may mga snack. Laki ng lapu-lapu oh. Go there, go there, go there, go there, go there, go there. Laki ng lapu-lapu oh. Tsaka yung ano oh, maming yata yan. Anong tawag? Ayan. Look at that. Big lapu-lapu. Sweet and sour sa mamaya. Wow. Laki ng lapu-lapu. Kakakilit eh. So, lakatat mga sano, nagpapa na tayo. Therapy. Lakatat. Yeah, dami oh. Sabi na daming dumi siguro itong pang tore. So ayun mga sano, Cebu Ocean Park. So dito magtatapos yung ating video at maraming salamat. Sana mag-subscribe kayo at manood pa ng iba kong video. Maraming salamat.